Utot nila. Bulig yung moto. Sa bilog na lang. So, watch nyo yung kanyang gaming channel. Yung Chino Play. Chip Boy Logro. So, ayan mga Ka-Probi. So, gagawa na naman tayo ngayon ng Bukayo. So, unang gawin natin is, dapat i-proportion muna natin yung buko. Ilagay natin na asukal. So, dapat yung measurement na is 2:1. So, kung dalawang cup yung buko, isang cup naman yung sa asukal. So, unahin natin muna sa may buko. So, dito na natin ilagay yung yung na-measure natin na buko sa kawali. So, mga Ka-Probi, so 6 na baso lahat yung ating nagawang ginayat na buko. So, ngayon naman is i-measure natin yung asukal. So, dahil yung proportion is 2:1, so dapat meron tayong 3 basong asukal na gagamitin. Tapos lagyan natin ng konting tubig para yung asukal is mag-caramelize lang. Sayang mo. Meron pa akong kasama dito pero ayaw nilang mapakita sa vlog. Kasi Ilonggo kasi yung puno namin eh, kaya ayaw nila. So, ito na mga Ka-Probi, ito na lahat. So, ngayon naman, islagay natin ito sa may apoy para kumulo na yung ating ginawang mixture. Mixture ba tawag dito? Hindi. Hindi ko din alam. So, medyo mahinang apoy lang, wag lang masyadong para hindi naman masunog yung ginawa nating buko at saka yung asukal niya. So adjust na lang yung apoy. Yan, tapos haluin nyo din to. So ito yung maghalo yung sima namin. Yan, so watch nyo yung kanyang gaming channel, yung Chino Play, Chip Boy Logro. So haluin lang natin to mga Ka-Probi para dali siyang matunaw yung asukal. So yan, halo-haloin lang hanggang sa mag-mix lahat. Video ka next. So ano nang ginagawa natin dyan? Haluin lang na mabuti hanggang mag-melt siya ng maganda. Ayan. So meron pa tayo dito. Bago ako magsiman, kuha na ko i-cook. Cook sa panay shipping. Dati ako sa panay shipping. So meron tayong dalawang audience dito. Yan. So ayan mga Ka-Probi, so hayaan naman natin itong kumulo. So siguro mga about 30 minutes na pakuluan muna natin hanggang sa lahat ng tubig niya is mag-caramelize na yung asukal.
So, update mga Ka-Probi. So, ayan, malapit na siyang maluto. Medyo malapot na yung ating asukal saka yung buko. So, haluin na natin ito ng haluin para hindi siya masunog. At hintayin natin na mag-caramelize yung asukal.